good to be back here in Alfonso. Although once in a while, tumadaan naman ako. Kaya lang, my dad, my father, he grew up in, although he grew up in Bicol, pero he was born in Manga. Ay palagi ko iniisip na yung tao yun malamang ay taga-Alfonso. Now, my church is in Multo14. It's called Destiny Varias Church. And my wife and I have been serving that church for more than a decade already. At nagpapasalamat po ako dahil for more than 2 decades, I am still here. We are still here serving the Lord. Although may mga nauna po sa amin. Siyempre, sila pastor dito. Mamaya ako magkukwento ko na konti. No? About sa mga bagay na natutunan ko. When I was still part of the IBMF, okay? So si Pastor Jeffrey is, of course, a very good friend. Hindi lang ko bilang isang kaibigan, kundi I really treat him as a big brother to me. Siyempre, nandun ako yung palagi ko niya sinasabing magkamag-anak po kami. Totoo naman, no? Okay. So my grandmother is a Perea. Galing po din siya dito sa may somewhere in Manga. So talaga yung tatay ko talaga full-blooded taga-Alfonso po siya. Anyway, while I was sitting and listening and watching yung ating pinanood na short movie, talagang natutuwa ho ako because God has gifted you this kind of ministry na pinagpapatuloy ho ninyo for the last, I would say, 14 seasons or 14 years. I would say, tuloy-tuloy ho. Medyo natigil sa loob ng 2 taon due to pandemic. Pero ito ho, nagbabalik tayo. It's good to be back. No? And we come back stronger than before. You know, isa ho dun sa nakaano sa akin kanina, nakakatch yung aking attention is this short verse, Matthew 25, verse 21. Well done, good and faithful servant. Well done, good and faithful servant. After serving God for a couple of decades, masasabi ko ba na pagpunta ko sa langit, although hindi naman ko tayo nagmamadali, and I declare tonight, no, na wala akong kukunin ng Panginoon before your time. Wala mo nang mamamatay, tell your neighbors. Wala mo nang mamamatay, ha? Okay. You know, I tell you, madami yung tao nagsasabi na pag namatay ako, tapos na ang problema eh. Pag namatay ako, punta ako sa langit, tapos na ang problema. Palagi ko namin iniisip na ang langit ay doon sa kabilang buhay. Well, according to the Bible, wala naman ang problema doon. Pero alam mo ninyo, we can still experience heaven while we are here on earth. With, of course, ito ho yung kabilang buhay. No sorrow, no pain, no difficult situations in life. Pero alam mo ninyo, kahit nandito tayo sa ibabaw ng mundo, we can still experience heaven here on earth. Basta ho ang mahalaga, maayos ho tayong lingkod ng Panginoon, maayos ho tayong anak ng Panginoon. Alam mo ba ninyo sa Biblia, meron nung ilang mga instances na nagbukas ho ang langit. Ang pinaka-familiar ng story ay sa dalawang magkahiwalay na covenant, sa dalawang magkahiwalay na testamento in Malakay 3:10. Ang sabi ho doon, when you give your tithes, God will open the floodgates of heaven. Bubuksan ng Diyos ang durumaw ng langit. Sa pagdating mo sa Luke chapter 3, 21, 22, and 23, when Jesus Christ was baptized, okay, nagbukas mo ang langit at ang sabi ng Panginoon, ang sabi mo ng boses mula sa kalangitan, waba ko yung Espiritu ng Diyos na ano yung kalapati at ang sabi mo ay ganito, this is my Son. Nagbukas mo ang langit, in whom I am well pleased. Alam mo niyo sa buhay natin, kapag na-please mo natin ang Panginoon, ano man o kalalagayan ng buhay ninyo, magbubukas ho ang langit. Babalikan ko po yung sinabi ko kanina. Well done, good and faithful servant. Hindi naman ho kaila sa inyo, today is November 1st.
tawag natin araw ng mga patay. No? Although yung mga binibisita naman, alam naman ho natin wala na sila doon. But just to pay respect sa ating mga namayapang mahal sa buhay. No? Pero naisip ko ba ninyo na paano kaya kapag tayo dumating sa panahon na tayo yung nawala? Naisip mo ba ninyo yung panahon na tayo o tayo yung pinagkakapihan? Yung tayo yung pinag-uusapan. Ano po kaya yung kanilang pag-uusapan? What kind of legacy am I gonna leave behind? Ano bang alaala ang aking iiwan kung sakaling kunin ako ng Panginoon? Okay? Pag humarap ba ako sa Panginoon, sasabihin ba niya, well done, good and faithful servant. Alam mo ninyo, lahat po ng bagay na yun ay magsisimula doon sa pagkaayos po natin sa Panginoon. In the last 2 years of pandemic, ang dami po natin challenges na dinaanan. Nakita po natin doon sa short movie na ginawa ng mga kapatid po natin dito sa Base Mountain na what matters most at the end of the day is our relationship with God. Of course, mahalaga po may trabaho. Mahalaga din po ang may pera. Sa totoo lang naman. Di ba? Alala ko one time, merong isang nanay sa church, tinanong ko, Nay, ano po ang inyong wish sa inyong birthday ngayon? Ay, alam niyo po, Pastor, kahit po walang pera, basta malakas. Tama ko ba mali? Hindi ako naniniwala rin. Kahit po walang pera, basta malakas. Hindi ako naniniwala doon. Maniwala ako kayo sa akin. Kahit po gaano malakas ang katawan niyo, pag wala po kayong pera, manghihina din po kayo. Babagsak at babagsak din po ang inyong moral. Pero kahit po wala kayong pera, pag bumagsak ang inyong moral, pag bumagsak ang inyong katawan, pag bumalik ka sa Panginoon, pag inayos mo relasyon mo sa Panginoon, pagpapanahin ka ng Panginoon, ano man ang iyong ginagawa? I always tell our people in the church, wala man kayong, malaking negosyo. Maaaring maliliit lang yung inyong pinagkakakitaan. Pero tatandaan nyo palagi, mag-ayos lang kayo sa Panginoon. Magtapat lang kayo sa Panginoon. You don't need to be a pastor. You don't need to be a Bible woman. Pero, alam mo yung bang maglingkod ka sa Panginoon, kahit simpleng, tagalinis ka lang, kahit nilalang lang ka lang. Pero magtapat ka sa Panginoon, walang ibang daan mo hindi paangat. Wala ho kayo ibang pupuntahan mo hindi pataas. I tell you, when you are faithful to the Lord, okay? When you are faithful to the Lord, kahit kung anong sitwasyon ng buhay, pag nagtatapat ka sa Panginoon, God is not a cruel God. Hindi mo ang Diyos masamang Diyos. Minsan dumadaan tayo sa problema sa buhay, pero makakailangan nyo ng Panginoon para at the end of the day, makita mo ang kapangyarihan ng Panginoon. My wife and I, we travel a lot, during this time of pandemic. 3 times we went to the States. We were the only ones traveling. I remember a couple of times, tinatanong ko sa immigration, citizen? No. Immigrant? No. Green card holder? No. Okay. Wala akong OFW pupunta sa Amerika ng panahon na yun. Alam mo na nyo, nung tinanong ko, so, and then what? Tourist. Tourist. So why are you here? Things like that. My wife and I, we travel across America, east to west. We're faithfully serving the Lord. And, ang Diyos mo hindi nagpapabaya. Ang question mo ay, what kind of legacy am I going to leave behind? Kapag tayo kinuha ng Panginoon, ano kaya ang iiwanan nating legacy? Sa mga maiiwan mo natin, at doon naman sa pupuntahan natin, sasabihin mo sa atin ng Panginoon, well done, my good and faithful servant.
Then I was reminded by God how He created us. Don't you know that we are the only part of God's creation na meron ng napakahalagang purpose ng Panginoon? We were created for different purposes in life. But most of all, our purpose is to glorify God. Sabihin nga ho ninyo sa inyong mga katabi, tell your neighbors, you were created for a mighty purpose. For a mighty purpose. Hindi lang ho basta purpose yan, kundi mighty purpose. We were created for a mighty purpose. That's why I'm so excited to be here, to be able to share with you some of the purposes of God in our lives, okay? But most of all, at the end of the day, ang purpose po natin is to glorify the name of God. I'll just read a short passage, and it is found in Genesis chapter 1. You know, I really like this short passage about God's creation of human beings. Genesis chapter 1, verses 26 to 28. And this is from the New King James Version. And sabi po ng Bible, then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Okay? Let him have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. 27, so God created man in His own image, in the image of God He created him. Male and female He created them. Then God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, or multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. May the Lord bless us upon reading His word. Let me share you something. Aside from the fact that when God created us, maliban mo doon sa katotohanan nung tayo nilikha ng Panginoon, ay may layunin mo sa atin ng Panginoon. Itong mga layunin na ito ay nakapaloob kung paano po tayo nilikha ng Diyos. Una mo sa lahat, nung tayo po nilikha ng Panginoon, nilikha po tayo ayon sa Kanyang anyong at wangis. We are the only part of God's creation who bear the very image and likeness of God. Wala akong ibang ganyan. Kasabihin ng mga baka naman. Kasabihin ng mga hayop, baka kami din naman. Hindi ko. Tayo lang po ang may daladala ng imahe ng Panginoon. And you know the reason why we bear the very image and likeness of God? Because the first purpose of God's creation for us as human beings is to reveal Him. Para ipakilala ho natin ang Panginoon saan man ho tayo nandoon. You know, pag pinag-usapan ho yung pagiging lingkod, to me, you don't have to be a pastor. Okay? You don't have to be, of course, a pastor's wife. Not everyone becomes a pastor's wife. Kasi isa lang yung asawa ng pastor. Hindi pwedeng marami, di ba? You know, sa church, di naman is, well, we may have few or couple of pastors sa simbahan. We have the lead pastor or the senior pastor or the head pastor. Kanya-kanya ko ng tawag yan. Meron hong associate pastor, siya ho yung kapartner talaga, at meron hong assistant pastor. Meron pa nga hong youth pastor, may music pastor. So, these are all part of his associates. Nung pastor, no? Pero syempre, isa lang ho yung asawa ng bawat pastor na. You can serve God in so many ways in the church. And you can still be faithful. And at the end of the day, God will bless you. Hindi ho cruel ang Panginoon. Hindi ho siya masamang Diyos. Napakabuti po ng Panginoon. I tell you, when I serve God,
I grew up in youth camps. Kilala ko nila Pastor Lito, ni Ninang Pita, nila Pastor Mark, nila Pastor Jeffrey. I also studied po sa seminaryo, sa IBTC. Halos lahat naman po kami, kaya nagsimula ko eh. Maaaring iba-iba nga lang po kami ng napuntahan later on, But I grew up in a small town in Batangas, saan man Batangas ako. Pag nandun mo ako sa amin, ay maniwala ko sa akin, may punto din mo ako. Batanggenyo din mo ako. Kaya naman, siyempre, medyo more than half of my life, I'm in Metro Manila. And siyempre, medyo nagiging iba na. Dati ko, ano ka? Ngayon, siyempre, pag dito, ano ba? Ano ba? I remember my cousin, he went to Manila for the very first time. Pagbukas niya, sabi ng nanay niya, anak, pagpunta mo ng Maynila, ha? Lahat ng ka ay pinapalitan ng ba. Tumating mo sa Manila, gabi-gabi. Pag-gising na umaga, kinabukasan, bigyan sa labing araw, ay umaba na ba? So, di ba ko, yung umaga na ba ay umaba na nila? Anyway, it's okay. It's just a form of joke na hindi ho ninyo tinawana. It's fine with me. I grew up in Batangas. At 13, I would get involved in teaching children. Tapos yung mga aking pastor, dinadala-dala ho ako sa youth camp. Sanay ho ako sa mga taga-Cavite. Sila King, yan. Mga taga-Alfonso, mga taga-Tagaytay. Sila pastor dito, siyempre. Of course, sila yung mga leaders namin, sila Ninang Pita. Sa edad ko 13 anos talagang laman ho ako ng camp, kada winter, kada summer camp. Ano man ho, pagbalik ka rin yun, palagi ako nandun. Wala akong choice eh, ako lang eh. Wala masama yung pastor ko, ako lang eh. Ewan ko ba, bakit ako lang? Wala siyang mabigwit na iba eh, ako lang talaga. Name it, hindi naman ako for the glory of God. Nakuha ko din mo kahit pa paano yung mga award yan sa camp. Kaya hindi lang naman ang kapalit noon, bandang huli. Tsaka yung SAS. Yung Mr. Hope, nakuha ko yan. Yung Mr. Peace, nakadali ko yan. Yung Mr. Charity, nakuha ko din ho yan. Alam mo ninyo, I grew up in a very poor family. I wanted to be a lawyer. Yan, hindi mo na akong lalaman. Kasi akala ko, sabi ko, pag ako maging abogado, aayos buhay namin, makakaahon kami sa kahirapan. Nag-exam ko naman ako. Wala namang papaaral ng mga magulang ko. Nag-exam ako sa DOST, nag-exam ako sa UP, mga ganyan-ganyan. Sabihan niya naman mo ng Panginoon, nakakapasa naman ako. Yun yung huling-huli, isang linggo bago yung camp. Isang linggo bago yung camp, pinadala mo ako ng letter. Tuwan-tuwan nanay ko kasi ako kamay na ang pangarap. So, I was part of the UP Oblation Scholar, one of the top 50s. And school would pay me and things like that. Hindi naman. Pinakamunin niyo, sabi ko, sige, ayos lang yan. Relax. Diba? May ibang choices, pero gusto ko talaga mag-abogado eh. Kaya lang, sabi ko nga, pupunta muna ako sa camp. Kasi walang maisasama si pastor. Nakakaya, dadalo siya ng camp, magsasalita siya. Wala siyang kasama, wala man ang taga-sigaw. Magtakin mo ninyo. Nakisama ko sa camp na yun, hindi na ako pupunta eh. Pag uwi ko, baliktad na nangyari, hindi na ako papasok ng UP. Sabi ko, maglilingkod na lang ako sa Diyos, magpapastor ako. Takin mo ninyo. Tinakulit ko ng magulang ko, hindi ko maintindihan. So, suddenly, my parents, sila Samo, sila Pastor Sam, sila Brother, sila Sela, sila Wayne, they know my story, I tell you. So, mabigat sa akin, yung mga panahon na yun. But then, sabi ko, okay, tuloy lang. After all, scholar din naman ako sa seminaryo eh. Para maging scholar kayo sa IBTC nung araw, ewan ko ngayon. Well, I am thankful because I learned the hard way. Para
maging scholar ka, kinakailangan marunong ka maghukay ng palaisdaan. Punta ka ng Tipolo, magtatanim kayo ng tangkaw, di ba? Maghuhukay kayo ng palaisdaan, magpipito kayo tuwing Biyernes. Bahagi ho yun ng pagiging scholar. Part ho kami ng tinatawag ng araw na Ika Fund. So may pondo ho na para sa mga scholars. Working students, kumbaga. Natatandaan ko yung pastor ninyo, si Pastor Jeffrey, yung panahon na yun. Minsan nung di ako makauwi, wala akong papasahe. Tantakin mo ninyo allowance ko, 50 pesos weekly. Ang pamasahe ba? Ang pamasahe 55 pesos. Mula Mandaluyong hanggang Batangas. Balikan 55. Bibigyan ko na allowance 50. May utang ka ba na? So mula Boni hanggang doon sa 477, lalakarin mo yun. Bakit? Kasi pag nag-tricycle ka pa, yari ka. Di ba? Iwas-iwas ka sa kamatis doon sa may Libertad. Halimbawa, pag madaling araw, pag nakatapa ka, hindi ka na makakalis. Wala, kulang ang pera eh. Anong po sa inyo? Couple of decades later, halata ba? Sila Pastor Lito, sila Ninang Pita. I have seen how they worked hard in the ministry. Pero ano po sa inyo? Tingnan niyo sila ngayon. Halata ko ba? Sabi ni Pastor Lito, payat pa din. Pero alam mo ninyo, iba-iba eh. No? Pag mataba ka, uy ha, baka may diabetes ka. Sabi ka na. Iba ang goal magpapayat eh, no? Ako minsan, kahit isang araw lang, isang beses na ako kumakain, isang araw, talagang hindi ako kumakain. I'm 220 pounds right now. Pero payat din naman ako na nagsimula. Pero hindi ko halata eh. Some of my friends here will not remember me. Bakit? Kasi talagang payat po ako eh. Pero whether payat ka, whether mataba ka, pag nagtapat ka sa Panginoon, pagpapalain ka ng Panginoon. Tandaan mo ninyo, your goal, number 1, is to reveal God. Whatever you do, whether you eat, whether you drink, whatever you do, ano man ang sitwasyon mo sa buhay, your goal is to reveal God. Alam mo ninyo, kaya mo yung, to tell you honestly, kaya mo kahit yung trabaho, wag mo kayo magre-reklamo na may kakapagod yung trabaho na naman. Wala naman yung trabaho hindi nakakapagod. Kahit mo tambay, napapagod din eh. Totoo. Kakapagod din yung tumambay. Mag-cellphone ka maghapon, ayaw mo hindi ka mapagod. Di ba? Minsan lumata ka na, no? Kaka-cellphone, kakapagod din yun. Pero maniwala ko sa akin, work sa Biblia, ibinigay yan ng Panginoon so that you can display the power of God. Because through work, makikita mo kung anong klase ng attitude ang meron kayo bilang isang tao at bilang isang Kristiyano. Sa pamamagitan ho ng inyong trabaho, ipinapakita ho ninyo kung gaano kayo katinong Kristiyano. Kung gaano kayo katinong lingkod ng Diyos. You know, in our city, in Muntinlupa, although we live in Dasma, ang magaling kasawa ko, I live in Dasma. Kami ho, we live in Dasma. Cavite. I move in politics. I move with my friends who are in politics, no? In our city and also in the national. So a lot of times I would observe things, how government people operate. Isa na nakakalungkot. Papasok ng trabaho, 8:00. Uupo ang unang pupunin, cellphone. Bago umalis, nag-cellphone na yan. Pagkuha ng cellphone. Okay? Ang dami nang nakabinbin na papel, cellphone pa din. 8:30, 9 o'clock magsisimula ng trabaho. Pagdating ng 10 o'clock, magbi-break. Babalik 10:30. Whether Christian or not, minsan o pare-pareho. Meron pa ho niyang smoking break pa. Yung ibang mga hindi mananampalataya nila. Nakakahiya naman kung mananampalataya. Anyway, so,
11:45, babalik ng 1:15. Eh, ang lunch, 12 to 1 eh. Kaya sa gobyerno ho kasi, usually no lunch break policy ho yan eh. Tapos pagdating mo ng 3:00, kaya na. Break na naman. Pagdating mo ng 4:30, ayaw na ho tumanggap ng tawag. Natatandaan ko, meron kaming pinakikinggan kay Dr. Tika nung araw, kay Dr. GST. Ang sabi niya, ang pinakamaganda sa mga nagtatrabaho, sa mga lingkod, whether sa church o ng gobyerno o ng kung saan man, ng pribado, maaga kang papasok, uuwi ka ng late. Meron mong iba, late papasok, uuwi ng maaga. Okay? Please, yung mga babae nandito, I don't want to fight with you. Pero nakakailang retouch kayo sa maghapon. Whether you are in private office, company, or in public office, in government. You know, word is your way of revealing God. Pastor, wala akong trabaho. Housewife lang ako. Sino mo dito gustong maging housewife na? Mahirap mong maging housewife. Ang housewife, hindi nilalang lang yan. Pinag-uusapan niya ng mag-asawa. Diba? Siyempre, kung lalaki ka, hindi ka pwede maging housewife. House husband, sige, fine. Pero kahit ano pa bang ginagawa mo, you know, at the end of the day, you can still reveal God. Paano yung walang trabaho pa? Ikaw ay isang nanay, ay di maging maayos kang nanay sa iyong tahanan. You see the Proverbs 31 women? Kung ano mo ang kanilang ginagawa. Eh, pastor, nag-aaral pa ho ako eh. Oh yeah, yun ang trabaho mo. Maging maayos kang estudyante, maging mabuti kang anak, i-reveal mo ang glory ng Panginoon kahit saan ka nandoon. Hindi ka nangungopia, hindi ka dinagpapakopia. Pumapasok ka ng maaga, maayos kang mag-aral. At the end of the day, matutuwa ang magulang mo, pero higit sa lahat, matutuwa ang Panginoon sa iyo. Always think of the higher purpose. If I'm going to ask you sa mga estudyante, sa mga kabataan dito, sino dito nag-aaral pa hanggang ngayon? Nasa kamay. Okay, good. Very good. Why do you want to finish your education, by the way? Bakit gusto niyo makatapos? Para makaahon sa hirap. O sige, fine. Yung mahirap, okay? Yung iba, medyo mapagkawang-gawa para makatulong sa kapwa. Yung iba naman, gusto lang maging kapwa. Di ba, no? Okay, so gusto mo makatulong sa kapwa. O sige, fine. Pero alam mo ba ninyo, may mas mataas kong dahilan dapat, lalo kung ikaw ay isang mananampalataya. Sa mga magulang mo na nandito, nakaranas na ho kayo na ang anak nyo ay gumraduate. Okay? Nakaranas na kayo na yung mga anak nyo ay sinasabitan nyo ng medalya? Yes. Nakaranas na. Sino nakaranas dito na yung anak nyo o apo nyo, nanay, may medal? Anong pakiramdam? Kanino man yan? Anak ko yan. Anak ko yan. Kahit tatay, ngingiti-ngiti. Usually, mga tatay ayaw makita sa entablado. Sasabitan ko na. Diba? Kaya nga madalas sasabi stage mother. Well, may ibang ibig sabihin yung stage mother. Kaya lang, yung mga nanay gusto nila palagi sila nasa stage. Kaya yung tatay, minsan ayaw talaga umakit. Sige na, ako na. Doon lang sa likod, tatawa-tawa lang sila. Pero ano mo ninyo? Proud na proud ka rin eh. Proud na proud kayo pag nakikita nyo yung anak nyo na nag-aayos. Taso natin yung antas. Kumusta ho kaya ang kalooban ng Panginoon? Kumusta ho kaya ang puso ng Panginoon kapag tinitignan niya tayong lahat? You know, I raise dogs. I breed dogs. Part of my hobby, okay? My wife and I were both full-time in the ministry.
Hindi ho full-time dahil pastor kami. Hindi ho gano'n. We also do some other, things, other businesses. Sa bawat bagay ho na inyong ginagawa, ang gusto po ninyo ay hindi lang kayo mapuri ng inyong boss, hindi lang kayo magkaroon ng, matatapos ng taon, ng Employee of the Month or Employee of the Year Award, pero gusto mo na higit sa lahat, maparangalan mo ang kalooban ng puso ng Panginoon. Alam mo ninyo, ang tawag ho doon, you serve God full-time. You may be sitting in the church. Maaari ho ang trabaho ninyo, hindi kayo yung nag-preach. Hindi lang ho kami nagsasalita sa harapan palagi. Ang full-time. You can be part of the trade. Commission. You can be part of God's kingdom. Kahit maliit lang ang ginagampanan mong trabaho, basta ang gusto mo, ginagawa mo ng tama para sa kapurihan ng Panginoon. Maaaring taga-awit ka lang, pero hey, you bring down the presence of God. That is the role of the worship leader. Trabaho din po namin yun nung araw. Kami nila Mark, we also sing. Sila Sela, sila Sam, they also sing. Sample. I do sing. Somehow, my wife, she sings very well. In everything that we do, we glorify the name of the Lord. And that qualifies us to become full-time ministers of the Lord. Not because of our titles or positions, but because of what we do and how we do it. The second thing about purpose, when we were created by God, yung number one, if I said earlier on, the purpose of God in creating you, number one, is to reveal God. Okay? Pero yung pangalawa is that God created us so that the power of relationship can be revealed. Power of relationship. Relationship is very important. Relationship vertically, relationship horizontally. Sa ano ba nung bagay na meron tayo, lahat po tayo, yung ating mong relationship, it's very important. Daanan ko lang ho mabilis, I don't want to pick a fight with anyone. Pero maniwala ko kayo sa hindi. Relationship, part of God's creation, is very important. And I tell you, the best model of relationship that we can ever have here on earth is the relationship between husband and wife. Family. When God created human beings, He created male and female. Okay, tanong ninyo, sabi ng Bible, let us make man in our own image, after our own likeness. Okay, so that they can, have dominion over the fish of the seas, over the birds of the air, and over every living thing that creeps on the ground. Pagdating ng verse 27, and God created them, male and female. Male and female, He created them. Let me tell you something. For those of you, ano man ang inyong edad, kung nagdududa kayo sa inyong kasalanan kung paano kayo nilikha ng Panginoon, let me tell you something. Hindi nagkamali ang Diyos kung paano ang kinreate. Hindi nagkamali ang Panginoon nung kinreate kang lalaki, hindi nagkamali ang Panginoon nung kinreate kang babae. Hindi nagkamali ang Panginoon sa paghubog sa iyo mula sa sinapupunan ng iyong magulang. Hindi din nagkamali ang Panginoon kung saan pamilya ka nagmula. Maaari may nagwi-wish dito, sana pinamanak ako sa mas mayamang pamilya. Sana hindi sa ganitong pamilya. Diba? Puro tuyo na lang ako. Alam namin, yung pinsan ko, natatandaan ko, pinakausap yung tuyo ng mga bata pa kami. Sabi niya, Tiki, sabi ko sa iyo, huwag ka nang pupunta-punta sa bahay na ito. So kami naman
patungo kami January 2020. Pauwi na kami ng March 5 because I have a flight ng March 7 pagdating sa Pilipinas ng Myanmar. So hindi ako nakauwi for a reason. And then, pauwi kami ng March 17, 2020. Biglang nag-lockdown ng March 15. Sabi, 2 weeks lang daw. So, nilipat na April 4. And so on and so forth. Siyempre, we miss Filipino food. Sa Las Vegas, so meron din naman, kahit saan naman ng state sa Amerika, meron din naman ng Filipino store. Alam mo yung pinupunta namin? Tuyo. Tuyo. 5 pirasong tuyo. $4. Maliliit. Nasabi ko sa inyo sa ibang bansa, ay value yung tuyo eh. Huwag yung nilalang na tuyo niyo. Kahit po mahirap ang buhay, kahit po sa mahirap kayong pamilya ng galing, hindi po nagkamali ang Panginoon kung bakit dyan po kayo inalagay. Later on, you will reveal God. Later on, God will give you this opportunity to be part of relationship. Relationship with Him, relationship with other people, relationship with your spouse. Pag tinanong mo pala ninyo, balikan natin mabilis lang. Sa Job chapter 1, naalala ko ninyo si Job. Si Job, kilala ko niyo si Job. Okay, saan ang makikita yun? Sa book of Job. Okay? Okay, sa Job. Okay. Si Job, kung merong 10 anak, 7 lalaki, 3 babae. Siyempre, meron siya isang asawa. Okay? Alam mo ba ninyo that the enemy is so afraid when your family is strong. All of Job's children are well and good. Maayos ho sila kahit pa paano. Financially and all. Masaya ho si Job. In the East, siya ho ang pinakamayamang tao. Okay? Although he was not as rich as Solomon. Pero alam mo ninyo, the first thing that the enemy destroyed in the life of Job, okay, although his finances was destroyed somehow, he had 11,000 livestock, or meron mo siyang 11,000 hayop. Pero alam mo ba ninyo kung ano isang sinira ng enemy sa buhay ni Job? His family. His children were killed by a disaster. His wife even cursed him. No? He was so devastated. Let me tell you something. There is no success in life that can compensate a broken family. Tagalogin ko po, wala akong anumang tagumpay sa buhay ang pupwedeng magpuno doon sa isang wasak na pamilya. Kahit kung minsan mahirap ang buhay, masasama-sama, okay lang yan. Diba? Lalo tayo mga Pilipino. Kahit siksikan yan. No? Minsan okay yun sa atin. Kahit sobrang hirap, basta maayos yung pamilya. Kahit konti lang ang pera, basta maayos yung pamilya. Kaya ang kaaway, ang gagawin mo niya is to always come to steal, kill, and destroy. That's why ever since from the beginning, even in the life of Adam and Eve, kung meron ng unang sinira, ang kaaway sa kanila is their relationship and communication with each other. Kasi naniniwala ang kaaway, pag nawasak niya ang pamilya, magkakaloko ang buhay. Wala akong pamilyang nawasak pagkatapos ang kapalito. Palaging saya. Although somewhere along the way, may mga ganong sitwasyon, nagiging maayos, nakakabangon, hindi man nagkabalik kayo mga magulang, o hindi man nagkabalik kayo mga asawa, pero hindi na talaga irreconcilable o yung kanilang differences in life. Pero alam mo ninyo, somehow, pag nag-focus siya sa Panginoon, binibigyan siya ng Panginoon ng panibagong pagkakataon na ayusin yung buhay niya. You know what? The enemy is so inferior when you have a strong family. The enemy is so inferior when you have a strong fellowship with your brothers and sisters in the church.
Alam niyo ba na one of the things na meron si Job sa buhay niya is that he's got good friends. Although somewhere along the way, kini-criticize siya ng kanyang mga kaibigan, but to have good friends is very important. Yung mga magulang dito, it's so important for you to have, your children, for your children to have good friends, di ba, sa school. Hindi mo pwedeng lolo-lolo yung friends ng mga anak ninyo, di ba? Talagang you tell them, you teach them, hey, dapat ganito, dapat ganyan ang kaibigan mo. Kanina doon sa pinapanood nating movie, di ba? Because of a lot of things sa buhay ni Jessica, she even shied away from the church. Hindi na siya nakikipag-fellowship, hindi na siya, hindi niya naman namimit yung mga friends niya from church. And I believe that's very important. One of the reasons why I'm still here in the ministry because I've got good friends somehow. The enemy is so afraid of you when you have good faculty. Sino yun? Yung mga nagtuturo sa iyo. That's why relationship is very important. Alam mo ninyo, ever since I was young, I am so blessed. Papagaling. Sa kabilang banda, may problema ka sa relationship, pero God heals broken hearts. Pag nagbabanggaan ako yung mga katotohanan na yan, ano po sa inyo? Sinong paniniwalaan ninyo? Babalik po kayo sa pundasyon ninyo. Ano po yung salita ng Panginoon? You were created so that you can reveal the power of relationship. And last but not least, number 3. When God created us, He has given us the power to prevail and the grace to govern. Read ko po. When God created us, He has given us the power to prevail and the grace to govern. Ano niya? Nung nilikha po tayo ng Diyos, ano po sabi ng Bible? The first thing that He did after He created us, verse 28, Genesis chapter 1. And God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth, subdue it, so that you can display the word. Alam mo rin yung may kapangyarihan mo kayo natapusin ang kahit anumang hindi maayos sa buhay once you decide to do so. Because there is this Holy Spirit who strengthens us. 2 Chronicles chapter 16 verse 9a. For the eyes of the Lord move through and fro, that He may strongly support those whose heart is completely His. Ang mata ng Diyos gumagana sa buong mundo upang suportahan niya yung mga taong totally committed sa Kanya. One of my favorite verses in the Bible is Jeremiah 29:11. Alam mo ninyo yun, di ba? For I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, to give you hope in the future. Pag nag-ayos ka sa Panginoon, this is my favorite verse actually. Psalm 37:25. I have been young, now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread. Ako'y naging bata, sabi ni Haring David. Ngayon, matanda na ako. Ngunit minsan hindi mo nakita na matuwid ay pinabayaan, ni ang kanyang lahi ay namamalimos para lang sila ay makain. When God created you, you were given the power to separate light from darkness. Diba? In the beginning, God created the heavens and the earth was without form and void, and darkness was upon the deep. And God said, let there be light. And suddenly, there was light. Alam mo niyo, that power is in us. When we walk in the light, darkness cannot stand the light. We have the power to reveal God. We have the power to reveal, the power of relationship. But most of all, we were given the power to prevail and the grace to govern. Tayo ay higit pa nga sa mananagumpay ang sabi ng salita ng Panginoon. Kaya ako walang kalubihan ng maglingkod sa Diyos. Pag nagtapat ka sa Panginoon, hindi ka pababayaan ng Panginoon. Minsan matagal. Meron iba, mas mabilis. Minsan sasabihin ng tao, ang Diyos unfair. Ang totoo, hindi mo. Pero there are times naniniwala din mo ako na ang Diyos ay unfair. I'll share you 2 stories. 2013,
was running about more than 30,000 members at that time for the institute. And alumni, I mean. And so a lot of times, madami ko kaming conferences. So a lot of times I travel here and there. So there was one time I traveled sa Tubigaraw. Usually ako nagdadrive